Good morning everyone. Time check tayo. It's 4:05 a.m. and naka-break lang ako. Working from home pa rin since mataas pa rin ang case ng COVID-19 dito sa bansa. So, ngayong break ko, since nagugutom ako, magluluto tayo ng pasta sardines. So, for the ingredients, kailangan natin yung ating pasta. So, ito yung gagamitin natin ngayon, no? Yung fusilli pasta. Bet ko yung may pa twist-twist na ganun for today. And, syempre, hindi dapat mawala ang ating mga sangkap, like yung ating dried basil leaves, onions cut into cubes, ang ating garlic. So, konti lang yung mga kinat ko kasi pang sa akin lang naman yung iluluto natin. Then, we also need the pepper and salt. And, hindi pwedeng mawala ang ating sardines. So, itong gagamitin ko 555 Spanish sardines. So, medyo maanghang siya, kaya no need na to add kahit anong spices na gusto nyo pang i-add sa pasta ninyo. So, una, nagpakulo muna tayo ng tubig. Yan, kumukulo na siya. And then, after nyan, pagkakulo, ilagay na natin yung ating pasta. So, nilagyan ko rin yan ng konting mantika para hindi magdikit-dikit yung ating pasta. Yan. And then, palambutin muna natin yan. So, simmer it for 15 minutes. So, until maluto na yung ating fusilli pasta. Yan, check lang natin. So, kung naririnig nyo, no, tumitilaw na yung manok dito sa place namin. Yan, check lang natin. Mukhang luto na. So, dapat al dente or firm pa rin yung ating pasta. Patay na natin yung kalan. Tapos, salain or i-drain na natin yung ating pasta para matanggal na yung tubig. Yan. Drain lang natin ng maigi. And then, set aside muna natin yung ating pasta. So, kanina ko pa ito pinainit yung ating kawali. Lagyan na natin yung ating mantika. So, you can use olive oil, cooking oil, depende sa mood nyo. Ayan. So, let's spread muna yung ating mantika sa ating pan. Then, saute the onion. So, again, konting onion tsaka garlic lang ang ginawa ko since pang isang serving lang naman ito at ako lang kakain. Ayan. Tayin natin ng maigi yung ating onion. White onion yung ginamit ko dito, guys. Yan, tumitilaok na ang mga manok. Yan. So, pagkatapos, i-add na natin yung ating garlic or bawang. So, pagka-luto nitong ating sibuyas. Sige, lutuin pa rin natin kasi medyo matikis pa. Then, add our garlic. Ayan, so sa mga nakaka-work from home dyan at naka-break, pwede nyong gawin ito. Napakadaling gawin ng recipe. Pag nagugutom kayo, pwede kayong gumawa ng sarili nyong pasta or spaghetti, kung gusto nyo man, sandwich. Ayan, tapos, isunod na natin yung ating Spanish sardines. Again, yung 555 Spanish sardines yung ginamit ko na medyo maanghang ng konti.
Kaya hindi nyo na need dagdagan ng kung ano-ano mga spices. Well, depende pa rin naman sa inyo. Kasi yung iba naglalagay pa ng chili flakes or ng iba't ibang klaseng sauces. Ayan, pumuputok-putok ng ating sardinas. So, this is the first time na ito-try ko siya, no? Natuwa lang kasi ako, lagi akong bumibili ng Spanish sardines. Sabi ko, try ko nga itong 555. Ayan. So, smash lang natin ng konti. Half lang yung ginamit ko. Bali, 4 ng fish or ng slice dun sa lata ng Spanish sardines. Since yung another 2, itinabi ko para sa ating toppings. Ayan, so add the salt and pepper to taste. Ayan. Haluin lang natin para makumbine yung ating ingredients. And then, ilagay na natin yung ating pasta. Actually, medyo madami to. So, pwede ito sa 2 servings. Hindi ko naman kayang ubusin lahat to. Baka nga pwede pang maging 3. Ayan, so halu-haluin lang natin yung pasta hanggang sa ma-mix or ma-combine yung ingredients at yung lasa sa ating fusilli pasta. Ayan. So, this is like quick recipe for those who are working from home and dun sa mga busy na mga nanay na walang time na magluto ng ulam and gusto nilang magpasta na lang, you can do this. So, add natin yung ating dried basil leaves. Medyo malakas yung amoy ng dried basil leaves, kaya konti lang yung ilagay ninyo. So, depende pa rin sa dami ng pasta na niluluto ninyo. Ayan. So, luto na to. Ready for serving na. Sarap na ito. Ang bango. Yung mga manok yata nagugutom natin, nag-iingay. Yan. So, isi-serve na lang natin to. Lalagay ko na to sa plate. Haluin natin ng konti and then after nyan, kakain na tayo. Since 1.5 hour ang break ko, so I still have more time to enjoy my pasta and mag-inom ng tea. So, there you go guys. Ito na ang ating finished product. Kakain na ako. Hope you like this video, and if you do, please give us a like and hit that subscribe button down below, and always click the notification bell para lagi kayong maging updated sa mga new videos namin.